tayo sa may maisang guys. Sa amin ito guys ay doon sa taas. Kaya lang guys, wala pa siyang ano guys. Ano ba ito? Mais ng palay. Welcome to our farm. Ang ganda-ganda ng ano dito guys. Dito sa taas guys. Look at that. It's very beautiful views. Pero maraming ahas dito guys.